disbarment naman ang case na inihain po ng dating mayoral candidate sa Pangasinan na hindi sumunod sa mandatory requirements ayon sa COMELEC. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Naglabas ng opisyal na pahayag ang Commission on Elections o COMELEC kaugnay sa sinampang disbarment case ng isang kandidatong tumakbo bilang alkalde ng Banamapandan, Pangasinan noong 24 ng Pebrero. Ayon sa COMELEC, kinikilala nila ang kasong inihain ni Jaime Gutierrez Aquino sa Korte Suprema laban sa 6 sa 7 miyembro ng komisyon na nagugat sa pagkakabasura ng kanyang petisyon para sa diskwalifikasyon ng isang kandidato sa nakaraang halalan. Ipinaliwanag ng COMELEC na ang reklamo ni Aquino ay unang tinanggap bilang complaint affidavit, ngunit kalaunan ay tinuturing na petition for disqualification. Ito ay isang special action case na may mahigpit na proseso at requirements. Binasura umano ang petisyon dahil sa kakulangan ng mandatory requirements. Kabilang dito ang hindi pagsumiti ng proof of payment ng docket fees, proof of service sa respondent at certificate of candidacy na mga inirereklamo. Iginit ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na automatikong nadidismiss ang kaso kapag hindi nabayaran ng filing fee dahil dito lamang nagkakaroon ng jurisdiction ang ahensya. Samantala, sinabi naman ni Aquino sa isang ambush interview na nagsampa siya ng disbarment case laban sa ilang opisyal ng COMELEC dahil sa umano'y paglabag sa kanyang due process at ignorance of the law. Ayon sa kanya, hindi siya naabisuhan tungkol sa filing fee na umabot sa 10,000 piso bukod pa sa legal fees. Sa huli, tiniyak naman ng COMELEC and Bank na patuloy silang sumusunod sa rule of law at due process at tinitiyak ang patas at walang kinikilingang halalan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.